Hello mga ka-Diyosa, ang vlog natin for today is kung paano ba kumikita ang video ng isang monetized channel. Sa video kong ito, ipapakita ko kung paano kumputin ang ad revenue. Malaki ba talaga ang kinikita ng isang video? Paano kung isang small YouTuber ka lang? So tara na guys, panoorin na natin kung paano ako mag-compute. Paano ba kumikita sa ads ang isang video? Sa YouTube, maaari tayong kumita kapag tayo ay monetized channel na. Ano nga ba ang estimated revenue? Ang estimated revenue ay ang kabuuang kita na mula sa estimated ad revenue, transaction revenue, at YouTube premium revenue. Transaction revenue. Ito yung kinikita natin mula sa mga nagbibigay ng super chat at super sticker. YouTube Premium Revenue. Ito naman ay kita mula sa mga bayad sa membership sa YouTube Premium na binibigay sa mga content creator depende kung member ang nakapanood sa iyong video. Estimated Ad Revenue. Ito naman ang kita mula sa mga ads kung saan pinakita ang isang ads. Ang monetized playback ang nagsasabi kung ilang views ang talagang nag-advertise sa iyong video. Ang playback-based CPM, yan naman yung cost ng isang advertiser every 1,000 monetized playback. Paano ba computin ang ad revenue? Ang estimated ad revenue ay kinukumpyut sa pamamagitan ng estimated monetized playback times playback-based CPM divided by cost per min or 1,000. Then, hindi pa ito yung pinaka-ad revenue mo dahil mayroong split share na 45% para kay YouTube at 55% para naman sa content creator. Yung makukumpute natin sa ad revenue, i-multiply lang natin ng 55% at yun ang ating estimated ad revenue. Halimbawa, nagkaroon ng 10,000 views ang ini-upload kong video. Then, meron itong 4,700 estimated monetized playback at may playback-based CPM na $5.21. Tutin natin, 4,700 divided by 1,000 equals to 4.7. 4.7 multiplied by $5.21 equals to $24.49. $24.49 multiplied by 55% equals to $13.47. Ayan na ang kinita ng aking 10,000 views video na may monetized playback na 4,700. So, ayan guys, sana may natutunan po kayo sa inyong pagdyasa na about sa pag-compute ng ad revenue. Don't forget to like and subscribe. Mwah! Subscribe now